Good day mga ka-RX! Welcome back to my channel. Maalala ko nga pala, saksakan ng mahal ang presyo ng gasolina ngayon. Siguro, marinig lang ng mga tao na nagpapultang ka ng gasolina ay masabi na nila na mayaman ka. Joke lang po. Today, pag-uusapan naman natin ang anim na kilalang single-cylinder expressway legal na big bike at siguradong super tipid sa gasolina at abot kaya. Magbabase tayo sa presyo at ipapakita ko na rin ang kanilang fuel consumption. Pero syempre, bago tayo mag-umpisa, ay huwag niyo kakalimutan na pindutin ang subscribe button sa baba para lagi kayong updated sa mga susunod pang review natin. So, ano pang inihintay natin? Tara na at silipin natin ang mga motor. Pang-anim sa ating listahan ay ang Royal Enfield Himalayan. Ang Royal Enfield Himalayan ay may engine size na 411cc, air-cooled, 4-stroke, single overheaded camshaft, single cylinder, 2-valve, 5-speed manual transmission. Wet multiplate naman ang kanyang clutch. May maximum power na 24.5 horsepower at 6,500 RPM at 32 Newton meters of torque at 4,500 RPM. May top speed na 135 kilometers per hour. Takbong pogi lang sa exhaust spray. May fuel tank capacity na nasa 15 liters, electronic fuel injected, at may average fuel consumption na 87 miles per gallon. Wow, totoo ba to? By the way, BS6 na rin ito at environmental friendly at seat height na 800 mm. Tamang-tama ang taas para sa mga 5'5 na pataas na riders. Ito ay may bigat na 191 kilogram. Ay, nako po. Parang bigat yata nun ah. Steel trellis frame powder coated ang kanyang chassis, habang telescopic 41 mm fork ang kanyang front suspension, at link type monoshock naman sa rear suspension. Spoke ang kanyang wheels, so ibig sabihin, yung mga rayos ang katulad sa bisikleta, yung inyo makita, classic na classic ang datingan nito. At may sukat ang gulong sa harapan na 90 by 90 R21 at sa rear tire naman ay 120 by 90 R17. Single disc, two-piston floating caliper ang brake sa front habang single piston floating caliper naman sa rear. At dual ABS na rin ito. Isa sa mga feature ni Royal Enfield Himalayan ay ang pass switch, low fuel indicator, habang analog naman ang kanyang display at bulb ang kanyang taillight. Headlight at indicator light. Ang Royal Enfield Himalayan ay may price tag na 340,000 pesos only. Sapat na siguro ito, babawin na lang tayo sa pagiging matupid niya sa gasolina. Ang sumunod naman sa ating listahan o panglima ay ang KTM RC 390 with ABS. Ang RC 390 ay may engine size na 373.2cc, liquid-cooled, single-cylinder, 4-valve, 6-speed manual transmission, may maximum power na 43 horsepower at 9,000 RPM, at 35 Nm of torque at 7,000 RPM. Mayroon itong top speed na 167 kilometers per hour na sapat para dumaan sa mga expressways. Medyo mababa ang kanyang fuel tank capacity na nasa 10 liters lamang. Fuel injected at may average fuel consumption na 70 miles per gallon. BS6 na rin ito kaya siguradong environment friendly. At seat height na 820 mm. Tamang-tama ang taas para sa mga 5'8 at pataas na rider. Ito rin ay may bigat na 147 kg lamang. Steel trellis frame, powder-coated ang kanyang chassis, habang inverted telescopic fork ang front suspension at link-type monoshock naman sa rear suspension. Alloy ang kanyang wheels at may sukat ang gulong sa harapan na 110 by 70 R17 at sa rear tire naman ay 150 by 60 R17. Single disc brake sa front and rear at both ABS na rin ito. Isa sa mga feature ni RC390 ay ang sleeper clutch. Tumutulong ito para maiwasan ang epekto ng engine braking tuwing nagbabawas ka ng kambyo. Mayroon din itong pass switch, low fuel indicator, LED na rin ang kanyang headlight, tail light, at indicator light. Ang RC390 ay may price tag na 300,000 pesos only.
At ang pang-apat naman sa ating listahan ay ang KTM Duke 390 with ABS. Ang Duke 390 ay may engine size na 373.2cc, single cylinder, 4-valve, liquid-cooled, 6-speed manual transmission, may maximum power na 43 horsepower at 9,000 RPM at 37 Newton meters of torque at 7,000 RPM. May top speed na 167 kilometers per hour na sapat para sa mga expressways. May fuel tank capacity na nasa 13 liters, fuel injected at may average fuel consumption na 70 miles per gallon. BS6 na rin ito kaya siguradong environmental friendly. At seat height na 830mm. Tamang-tama ang taas para sa mga 5'9" pataas na riders. Ito ay may bigat na 167 kg lamang. Steel trellis frame, powder-coated ang kanyang chassis habang inverted telescopic fork ang front suspension at link-type monoshock naman sa rear suspension. Alloy ang kanyang wheels at may sukat ang gulong sa harapan na 110/70 R17 at sa rear tire naman ay 150/60 R17. Single disc brakes sa front and rear at dual channel ABS ito. Isa sa mga feature ni Duke 390 ay ang slipper clutch. Tumutulong ito para maiwasan epekto ng engine braking tuwing nagbabawas ka ng kambyo. Mayroon din itong pass switch, low fuel indicator, at LED na rin ang kanyang headlight, tail light, at indicator light. Ang Duke 390 ay may price tag na 289,000 pesos only. By the way, sana binasa ko na lang ulit lahat ng information ni RC 390 kasi halos iisa sila eh. Halos parang binasa ko lang ulit eh. Joke lang. Okay, doon naman tayo sa kasunod. Ang pangatlo sa ating listahan ay isa ring cafe racer. At ito ay walang iba kundi ang Bristol Classic 400i. Ang Bristol 400i ay may 400cc engine, oil-cooled, single cylinder, 4-stroke, 4 valves, single overheaded camshaft at sa performance naman, ito ay may maximum 28 horsepower at 7,200 RPM, 33 Nm of torque at 5,600 RPM. Top speed na 145 kilometers per hour. Fuel tank capacity na 15 liters, dual exhaust, at may fuel consumption na 68 miles per gallon. Siguradong malayo mararating mo sa isang puno lang ng tangke nito. At bigat na 157 kg lamang. Inverted fork naman ang kanyang front suspension at swing arm naman with 2 shocks sa rear suspension. Mayroon itong sukat ng mga gulong na 100/70 R17 sa harap at 130/70 R17 sa likuran. Dual disc front brake habang single disc brake naman sa hulihan. ABS na rin ito habang analog ang kanyang panel, meron din siyang pass switch at low level fuel indicator. Ang price tag naman ni Bristol 400i ay 238,000 pesos only. At ang number 2 sa ating listahan ay walang iba kundi ang 2018 Bajaj Dominar 400, ang nag-iisang touring bike sa listahan natin today. Ang Dominar ay may 373cc engine, liquid-cooled, single overheaded camshaft. It has DTSI feature. Ang ibig sabihin nito ay gumagamit siya ng triple spark plug technology para sa mas mabilis at optimal combustion. Nakakatulong din ito para sa better fuel efficiency at lower emissions na rin. It has single cylinder, 4-valve, at 6-speed manual transmission. Sa performance naman ay meron itong maximum power na 35 horsepower at 8,000 RPM, maximum torque na 35 Nm of torque at 6,500 RPM. May top speed na 165 km per hour. Fuel injected na rin ito. May fuel tank capacity na 13 liters at fuel consumption na 80 miles per gallon. Isa na rin yata siya sa pinakamatipid sa lahat ng big bike na nireview natin today. At seat height na 800mm. Abot na abot para sa rider na 5'5" ang height and meron din itong ground clearance na 157mm at bigat na 187 kg. Ay grabe, bigat naman. Telescopic fork ang kanyang front suspension habang
multi-step adjustable monoshock with nitrox naman sa rear. Ang tire size naman niya sa front ay 110 by 70 R17, habang sa rear naman ay 150 by 60 R17. Meron itong single disc brake sa front at single disc brake din sa rear, habang both ABS din sila. By the way, sleeper clutch na rin si Dominar. Malaki ang tulong nito para maiwasan ang epekto ng engine braking tuwing biglang nagbabawas ka ng kambyo. Mayroon din ang Dominar 400 na side stand sensor. Ibig sabihin, kung nakalimutan mo nakababa ang stand ng motor mo at bigla ka nagkambyo, kusang mamamatay ang makina nito para iwas aksidente. Meron itong pass switch, low fuel LED indicator, at LED ang kanyang headlight, taillight at indicator light. Lahat ng feature na yata ay makukuha mo sa motor na ito sa price tag na 175,000 pesos only. By the way, may bagong labas ang Dominar 400 at ito ay si UG sa price na 195 pesos only. Pero didiscuss ko siya sa ating mga susunod na review, okay? So, doon naman tayo sa ating number 1 or pinakamura sa re-reviewin today. At ang pinakamura sa lahat ay walang iba kundi si Motorstar Cafe 400. Ang Cafe 400 ay may 397.2cc engine, single cylinder, 4-stroke, overheaded camshaft, 4-valve, 6-speed manual transmission with a maximum power of 26.8 horsepower at 6,500 RPM and a maximum torque of 30 Nm of torque at 6,500 RPM. Sapat na para sa mga new rider. It has a top speed of 135 km per hour kaya hindi ka masyado malulula dito lalo na kung bago ka pala nagmomotor sa expressway. At may fuel consumption na 58 miles per gallon. Fuel tank capacity of 13 liters, sigurado makakaya mo tumakbo ng 93 km sa isang punong tangke. At may bigat na 150 kg. Medyo magaan siya kumpara sa ibang 400cc big bike na na-discuss natin today. Ang kanya namang seat height ay may taas na 790mm lamang. Pasok na pasok para sa mga rider na 5'2" lamang ang height. Siyempre, tiptoe naman sila doon. Inverted fork ang kanyang front suspension habang monoshock naman sa rear suspension. Ang gulong naman ito sa harapan ay may sukat na 90 by 90 R19 at sa likuran naman ay 110 by 80 R18. Single disc brake ang preno sa front habang drum brake naman sa rear. Wala itong ABS pero hindi ko lang alam kung magkano abutin niya kung papalitan mo disc brake niya sa harapan. Oo nga pala, analog ang kanyang panel kaya typical na classic motorcycle ang datingan nito sa daan. Karburador nga rin pala ang kanyang fuel system. Meron din siyang pass switch at low fuel indicator gauge. With a price point of 140,000 pesos only. Ayan, siya nata ang pinakamura at magaan sa lahat ng big bike na napag-usapan natin ngayon dito. So, ano pang iniintay nyo? Bumili na kayo at samahan nyo kung libutin natin ang buong Luzon. Okay? Tara! So, ayan mga CarX, napag-usapan na natin today ang 6 na pinakamura at matipid na gasolina na single-cylinder na motor today. Kaya ano pang iniintay nyo? Tara na at mamasyal sa buong Luzon gamit ang alinman sa matitipid sa gasolina na motor ngayon. Okay? Kaya huwag kakalimutan ng paalala. Keep safe, ride safe, and ingat. Okay, bye!